Kaya lang, ayoko nang lumapit kay Lord. Hiyang-hiya na ako kasi paulit-ulit ko namang ginagawa ang kasalanan ko. Ang laki-laki ng ginawa ko, bali. My answer to you is this. Please do not assume that your mistakes are bigger than God's mercy. Do not. Please stop being proud of your sins. Huwag mo masyadong ginagawang bida ang kasalanan mo. Tandaan nyo, mas malaki pa rin ang habag, ang awa, ang pag-ibig ng Diyos ay sa kasalanan mo. Combined. Lahat po kasalanan mo pagsamasamahin mo na. Walang malayan. Sa awa, habag, pagpapatawad at pag-ibig ng Diyos sa iyo. Listen to this statement. Very, very true. Your failure is finite, but God's forgiveness is eternal. It is eternal. Kaya lapit, balik sa Diyos, because God is courting you. So if you have failed, run back to Jesus. He is waiting for you.